Ayun, huli. Mga tol, dito ko lang talaga yung kagat mga tol. Oh, grabe ang laki. Mariusip. Apa? Okay. Big ba sinoy? Uli ka! Patingin nga. Oh, no. Ang kuratan, dito ka na! Ito na. Ano? Ay, karpa mga tol, karpa. Mga tol, bigay mo sa akin ito, Lord. Grabe ang laki. Si previous ko rin, nakakuha rin pala ng karpa dito siguro. Ay, ay, malaki-laki yung akin. Ayan mga tol, good morning, good morning, good morning mga tol. Samahan nyo mga tol, barangay titiitan ginawanan ulit tayo, fishing spot. Kakaiba nga yun mga tol, kasi magtitilapia na tayo. Magkakarpa hunting pa tayo, try na baka sakaling makahuli tayo ng karpa. Kasi yan, kasi mga tol, yung pangarap ko din kung makahuli ba akong ano yung malakas ba or ano, or tama lang yung kagat, yung watak. So yung mga tol, andun na mga tol, nakasit na tayo. So yun, dalawang pangkarpa saka ano, dalawang pang tilapia rin. So yun mga tol, let's go. Sana dumating si Tatay Dilmar saka kay Jewel, yung lakas natin gagabi. Samahan nyo ako mga tol, thank you sa mga ating solid supporters natin. Thank you po. Pangkarpa to mga koy, pangkarpa. Tatry natin dito kung makahuli tayo. Yan, ano lang ito mga toy, Bayo 2 saka ano, Arena. Ayan, pwede na yan. Sorry mga katoy, dikit na dikit yung ano, ito simple lang setup ko yan mga toy, wala nang sinker yan. Pahingin karpa po. Yan. Yan, triple lock lang yung matoy. Grabe, lalaki ng pain natin. Bawasan natin para lunok pa agad. Kachoy Joel, saan na kaya? Nasa dulo siguro si Kachoy Joel. Sabi niya pupunta dito eh. Doon kasi sa dulo na yun mga tayo, maganda rin doon. Andun na rin si Kachoy John nung nakaraan. Ano, nagkakarpa. Yun. Ito na mga toy. Ano kaya ito mga toy? Ito na siguro yung mga toy, mamaw to. Ito na ba yung karpang sinasabi nila mga toy? Ala, grabe. Karpa na siguro to mga toy. Ito na. Yan o. Ay, karpa mga toy, karpa. Mga katoy, ibigay mo sa akin to Lord. Grabe ang laki. Diyos ko. Ito nga Lord, bigay niyo po sa akin to Lord. Yun, Diyos ko. Yes, thank you Lord. First time ko to. Grabe, di tinakbo mga to yung rad ko. First time. Kajidilmar, saan ka na? Grabe. Ay, muntik ko. Grabe. Nagkabuhol-buhol mo ito. Sabi ko lang nga ba may pumapasag dito kay Joel. Saan ka na? Grabe. Thank you Lord. Diyos ko, salamat po. First time ko to. Di man lang pumasag na katay. Para sa akin talaga to. Nagkabuhol-buhol yung pamiwas ko. Grabe. First time ko mangyari sa buhay ko to. Dito lang pala sa barangay Tietkan mga toyo. Nagbunga ang aking paghirap mga toyo.
Sabi ko na nga ba, sinabi ko sa GS kay mga kanina mga tol, ay kagabi sabi ko magdadala ako dun kasi may pumapasag ka ako dun. Iwan ko kung pumunta dito sa Kati Joel, kaya sila Kati Delmar nadaanan ko sa ano, sa daan kanina nagbabike. Ay salamat po. Oh grabe, triple lock yung nakaano sa akin mga toy, nakadali triple lock. Grabe, napakasimpleng setup lang. Grabe, kadako-dako. Yan ako tumatay sa GC muna natin, baka sana pumunta sila. Ay grabe, follow mga toy, sobrang sana ako sa 20 liters ko nilagyan. Apaw, masalamati yung ano ko, yung aking kain. Ala, sobra. Thank you. Makakatikim din ng garpa. Grabe, sobra. Ay, salamat Lord. Napakasimple lang yan mga tinasit-upan. Yan o. Ganyan lang, diretsuhan na, wala nang sinker. Diretsuhan na lang mga toy. Sabi ko na nga ba, may pumapasag-pasag dito eh. Diyan mga toy oh. Grabe, di naman nagpapasag ng gusto mga toy. Para sa akin talaga mga toy. Balasahin natin tong isa. Nagganun ka, akala ko ang duli nga lang mga toy, kaya di ako masyadong excited nun sa labanan na yun eh. Napaka ano lang siya, napaka inhin lang kumagat pala. Ba't ganun? Siguro nga kasi malaki nga, medyo mabagal na yung ano niya makipaglaban. Sabi ko na nga ba mga toy, mayroon pa to rito mga toy. Yan natin, nakabit in with tayo sa pang tilapia rin. Taw-taw nga lang. Yan. Sana makakahuli pa tayo ng tilapia para harvest tayo. Yan oh. Size 10 lang yung ano ko dyan mga to, yung isang hook. Tapos ito triple hook to. Ay, maraming salamat po. Kaso may nangingistorbo natin sa likod natin. Nagkukuha ng kawayan mga to eh. Grabe ah. Napapanood ko sa mga ano eh. Grabe, pagka humila eh, kala mo kulang na lang madala yung mga pamiwag nila eh. Ano kayo, kinging Manibik nga eh. Manibik oh. Punta ka dito Manibik, Barangay Itan, Binangonan, Rizal lang to. Yan oh, malayo-layo nga lang lalakarin papunta dito, may babayin nyo yan mga toy. Tapos sa akit kayong ganyan sa bundok sa pababa. Yan lang, mabilis lang, medyo may challenge lang, pero nakapunta naman kayo dito oh. Sus, nakaka-relax. Tunog lang ng bangka yung mga, saka yung mga ibon. Kasi ito meron kasi ano dito, nagkukuha ng kawayan. Sana makakuha pa tayo. Mga tayo, nilagyan ko ng pako mga tayo. Inaagos mga tayo. May batuan pala tong dito oh. Manay sabit ako eh. Sayang kanina mga tayo. Sayang ano yun eh, yung parehas di yung kagat eh. Yung ginaganon-ganon, kaya so di natin na ano, nasurtihan yung pagbaltak. Yan mga tayo, tinatlo ko na itong taw-taw ko para may chance tong ano natin, pang tilapyahan. Dami kasi nagsisinsil oh. Tagal ni Kachoy Delmar, saan kaya pumunta yun? Nagbilibiran fishing spot na lang siguro yun. Duda kay Kachoy Joel, mukhang nasa ano na lang, ang Barangay Nagsulo ata. Doon kasi matay, Barangay Nagsulo na yan dyan eh. Ay, kung saan man kayo ngayon, sana nakahuli rin kayo ng hinahunting nyo. So yung isa dapat dalawa yun ah. Bagay yung kanduli mga tita, tilapia, kumaagat yan sa masa eh. Baka ano yun, isipin ko na lang kanduli para di ano,
masakit. May pumapasag kasi dito kanina, kaya nga talagang porsigido kung mag carp hunting. Kanduli siguro to. Ano kaya ikaw sa tilapia to mga to? Litaw ka na. Ba't ayaw lumitaw? Ayaw lumitaw mga to. Lah, ba't ayaw lumitaw? Ay, malaki siguro tong tilapia mga to. Ano ka to? Baka. Ay, kanduli. Ang laki kanduli. Kala ko karpa ulit. Grabe ka boy, kukunin kita boy. Dito ka dali. Sayang ka boy, akala ko karpa. Grabe, ang laki oh. Itong malaki mga to. Uy. Tabi na tayo dumati baka maanan tayo, madaplisan tayo ng ano. Kawayan. Katakot. Teka lang po. Bulok lang yung mga to eh. Ito natin yung gamit natin. Andoon yung gamit natin. Kunin ko lang gamit. Salamat. Mamalityon tayo. Grabe laki. Lumapat na siya na sa pagkakaiga mga rin. Salamat. Sayang. Ganda kanina mati, di pa umaanlog. Ayun ngayon, maganda pa rin tumati kasi mapasag din dito sa spot na to. Tagal ni kasi Delmar. Tinamad na yun dito, layo kasi dito mati. Kasi Joel, nasa na kaya? Dito tayo. Nakakapagod lang kasi pero pag kinagatan naman, ang saya-saya. Malayo-layo na tayo sa kanila. Yeah. Ayun. Di ba napupukul na natin ng malayo kanina, hindi mo ito eh. Kasi ano nga eh, magaan. Nilagyan ko ng pako yan. Ito, sigurado to. Yun, huli. Ano kaya ito? Okay, huli to. Ano kaya ito? Uy, naglalaban na naman. Bilis. Punta ka na dito ka muna baby. Bakit ayaw mo lumutang? Ayay! Tuara. Kanduli ulit. Ay, yung pagkakarpa natin mga pin napupunta sa kanduli ah. Lakas pala to sa ano. Tanggalin natin to. Grabe ka boy. Kanduli boy. Laki oh. Walang kawala talaga mga rin. Tribulok yan eh. Yung kanina talagang lunok na lunok eh. Kaya di siya nakapasag-pasag ng gusto. Di ko alam binigyan ng pagkakataon. Kala ko kasi tilapia lang na ano. Ang malaki yung pala. Ayan na. Ayos. Kakaibang sit up yan mga tiyo. Makakaswerte rin tayo. Nagpapain ako kinagat.
Itong sa kabila ko, hindi ano, triulok yan. Yun. Kakaswerte rin tayo. Ay, napainan ko na pala to. Ay, matay ah. Dito na natin sa kabila. Si Papa Ar magaling dito eh. Papa Ar, tulungan mo ko Papa Ar para maka-harvest. Tsaka si Manibik, nauubos atong ano natin. Walang dumadawi sa tilapia mga tayo. Andun yung tatlo ko. May mga namimiwas sa dun. Sila Katoy Gina ata yan. Last na sit up natin to. Grabing daming sabit mga tayo pala tong area na to. Doon ako galing mga tayo. So dito tayo naka-harvest na nakaraan. Antikain na tayo. Ayun, kinakagat na. Ayun, huli mga tayo. Dito lang talaga yung kagat mga tayo. Oh, grabe ang laki. Sus Mariusip. Ito Ugoy. Oh, dito lang talaga yung kagat. Ay, Sus Mariusip. Kung saan saan tayo nagpupunta. Andun yung nilagayan natin sa dulo. Sinalok nasa ano na. Oh, nakawala na nga. Dito lang talaga pala talaga. Dapat pala kanina pa ako dito. Kaso nakakaano kasi dito mali sa likod. Buti nag break time na sila. Umalis na sila. Kakain daw. Wala na. Di nakarating si Kachoy Dilmar. Saan kaya pumunta yun? Nagbilibira na lang siguro. Grabe dyan lang pala mga toy. Oh, dito lang eh. Buti na naisipan ko magdala ng ano dito. Dalawang tawtap. Tatry ko lang sana dito eh. Magkarpa ulit eh. Dito kasi pumapasag kanina talaga. Sayang, kaso problema nga lang. Ito nga lang kasing ano, nag-aanap ng kawayan. Nangunguha, nag-harvest. Ayun. Ala, naiwan yung isang peraso. Dito lang ako marunong. Buti at tiyamban ko lang talaga natin yung karpa kanina. Hindi ako marunong magmasa talaga eh. Iwan ko ba? Para sa akin talaga yung karpa na yun. Hindi naman ako marunong magmasa. Nanghiwalay nga yung ano, isa. Pwede na yun, sayang isa pagka retrieve pa natin. Ito na naman eh. Isang tilapia. Dito kaso ano, nagpahinga kasi ano nga, may nag-ano ng kawayan. Nabulabog kanina. Ang aga-aga kumagat. Masa. Kukonti na lang. Ubus na rin sit up ko. Isang sit up na lang to. Dami pa lang sabit dito. Dami pa lang sabit. Pag ganyan pala to, puro batuan. Kaya pala matilapia. Ha? Nakaisa lang. Ay, dito yun. Dito yung upload ko dati. Isang araw. Oh. Dito, maganda, nakaisa ng araw ko. Kakalipat ko lang. Oh, malaki. Oh. Oh, ngayon lang oh. Kakalipat ko lang. Galing na ako dyan eh. Ay, sayang. Makagat talaga dito Katoy oh. Oh. Huli na Katoy. Ay gay. Ito arak. Kanduli. Kanduli talaga. Ay nako.
Kandoli. Grabe ah. Nilagay ko lang sa gilid eh kasi kinagat yung ano eh. Bigla may natak. Ayan. Kunin natin ito mga toy. Uy, huwag ka makakawala dyan ha. Dito ka kaya. Ayan. Para di ka makawala. Ayan mga toy. Last na talaga to. Pagka sinabit to talaga, wala na. Salamat Lord sa experience. Ah? Dito, ito nga oh. Tsaka dyan sa ganito. Tapat nyan. Oh, lalaki. Ang bilis nun. Ang bilis dumawi. Ganun pala yon. Dapat pala di ko na tinantanan. Sayang, dapat nilatag ko yung pamiwas ko. Diyan na rin si Kamuratal na yun. Yun pala yun sa kanto na yun oh. Nakabunit siya pala yun. Kala ko taga-Angono anglers. Naku, tumatalon nga dyan eh. Ayan, sabit na naman. Ito problema talaga dito mga tay. Dami sabit. Ayun. Pero pag dumawi naman dito mga tay, ba, bilisan nyo na talagang. Kailangan mabilis kayo maglawit. Sulit talaga. Ito katulad nito oh. Ang taba mga toy. Diba? Nagbasa na tayo. Ang laki oh. Kakalagay lang natin. Biglang kinagat. Ayan oh. Joel mga toy oh. Sunod-sunod na yan. Bilisan mo na. Bilisan mo dong. Dawi na yan sa'yo. Bilisan mo. Ilatag mo na yung mga pamiwas mo. Dumawi na nga mga tingin kasi Joey. Yan ang mga katayo. Kasi Joel oh. Kinakagat. Huli. Biray mo. Sige. Sige na, sige na. Big mo si Noy. Uli ka. Patingin nga. Oh, anim na oh. Kamuratal, dito ka na! Si Kamuratal pala yun. Dito ka katoy! O yan na naman! Grabe ang dami! Dito, pagitnayin natin para makapisto. Pagitnayin natin para makapisto na maayos. Ay, dito nga siya oh. Siya ipapistuin natin dyan. Dito mga katoy. Tatlo na kami rito. May isang di nakarating. Si Kachoy Delmar. Nalubat tayo mga toy. Buti na mayroon pa tayong cellphone. Dito kasi mga toy, ang dami yung ano kanina. Dapat padagdagan sana yung ano ko yung karpa Ganda ng libit ng karpa kanina. Kaso nabulabog tayo itong mga dumadaos-dos na mga itong mga kawayan. Diyan mo siya sa malapit sa'yo. Diyan maganda. Tsaka ay dito aabot din yung pamiwas niya dito sa gakin. Sa gakin. Dito ko mga tayo naka-harvest. Diyan ka katoy sa gitna. Papagitnain ka namin para maka-harvest ka dyan. Diyan kakatoy. Tayo mga toy. Kamuratal mga toy, pa-support naman sa kanyang si YouTube channel mga toy. Si Kamuratal pala yun dun sa dulo, kala kong sino. Si Kamuratal pala sa dulo. Si Kachoy Delmar lang ang nawala.
Nagkalinawan siya? Ay, sabi ko sa school ng Ethan, sa likod dadaan. Yan, nakakuha na naman si Katsiri Jewel Matay, oh. Malapad nunoy. Ayos. Ilatag mo na. Yung 10 mong pamiwas. Tatlo lang. Ayan, oh, ang dami namin ito. 4 na kami. Tiso Youngsters. Kaso puro sabit na ako mga toy. Naubos yung sit up ko sa karpa mga toy. Buti na lang naka-experience tayo talaga. Ayan, taw-taw yung ginagamit natin. Hindi na tumulit sa akin yung isa dito. Salok! Kaya! Mer, nadiinan sa bato. Grabe, ang laki nga. Ang lapat. Nakalusong kasi si Boss Joel mga toy. Pang siyam na yan mga toy. Kamuratal. Nasa dulo. Ang ganda no na Boss Joel. Na ako, magsundo pa ako. Ayan mga toy. Kamuratal, sundo pa ako. Andan, ba't lumapit? Dumami na naman sa kanya. May anting nga tayo si Boss Joel. Ayan mga toy. Alas 2 na. Kasi Dilmar di nakarating. Ito yung huli ko mga toy. Grabe oh. Tilapia pa ako malaki. Tsaka isang malaking tilapia. Ay, karpa. Ang laki oh. Ayan si Busing oh. Oh! Ang laki oh. Uy! Grabe. Mga ilang kilo to kaya, boss? Higit 2 kilo yan, boss. Ay, 2 kilo pala to. Higit 2 kilo yan. Ayan mga toy. Let's go mga toy. Uwi na muna ako. Babalihan ko to bukas or sa susunod na araw. Galing ni Boss Jewel sa susunod na araw. Madaoy na. Ala, uwi na ako mga toy. Kasi may susunduin pa ako. Yung junap ko. Yung anak ko sa Anguno. Kanina kasama ko kanina. Maglilibang daw sila nung pamangkin niya. Nabay ko na. Kaya nakapuntayo rito ulit. Yun, shoutout sa lahat ng solid supporters natin. Yun, thank you sa inyo mga toy. Paano ba yan? Yan. Barangay Itan Amihanan to boss, di ba? Oo, parang gito. Yan, Amihanan. Yung Itan, part pa rin ng Itan boss. Ay, yung kabila yun. Yung sa may barangay nagsulo. May lubak na, may lubak. Ito. Ito siya. Pag dito na, barangay... Ito na. Pagpasok mo doon sa may... Dito wala dyan, mga batuan siya. Hmm. Pagpasok mo doon sa patag na wala nang gantong bato. Ayun. Barangay Itan na yan. Pag dito... Aawon na yun. Yun naman batuang yun na. Oo. Ayan, pagdating doon sa may tangos na yun, paglipat mo rin sa kabila, barangay nagsulo naman yun. Ito, ano na to? Tikulyo ito. Tikulyo. Barangay Tikulyo na pala tumatoy. Tapos yan mga toy, barangay na yun. Nabutas na boss. Oh, isla Talim Island na. Oh, yun. Ayan konti na lang pala boss. Paano na konti na lang to. Tagos na pala ng Talim Island tong daan kung malagyan to ng Oh. daan Talim Island. Yan na lang to mga toy. Baka naman kung sino mga gobernador dyan. Para diretso tayo sa kumpare ko doon, Talim Island. Yan, tara mga toy. Salamat. Yun, thank you Lord. Ay, salamat po Lord. Ang experience ko. Ayan mga toy. Ito yung Joshua rin. Nakakuha rin pala ng karpa dito sa dulo. Ay, ganyan. Ay, malaki-laki yung akin. Sa palagay mo kasi, ilang kilo to? Parehas pala tayo. Sabi ni Kuya dyan, yung si Kuya dyan sa may nagkukuha ng kawayan. Sa 2 kilo din daw yung akin. Malaki-laki yung akin, Kachoy. Malaki yung akin. Ayan Kachoy, Joshua mga toy. Yan. Thank you, Kachoy. Mawala na rin ako. Diyan lang pala siya ganun. Oh. Ito yung tatahakin natin mga toy. Maluwang-luwang tong babaybayin ko. Kachoy, mawala na ako, Kachoy. Kachoy Joshua pala yun. Nakaisa rin. Ay, salamat Lord. At kahit paano
nakadali kami ng talagang di tatawaran na saya. Grabe kanina mga toy, sus Mariusip, talaga ang saya-saya, ang lakas. Yan lang mga toy, at nakabayan natin yung video na in-extend na natin tuloy. Dito ako naka-harvest pala mga toy, yan sa unang bato na yan. Thank you.